mayroon palang ganun. Fire dragon, wood dragon. Na. Ako kasi wood dragon. May fire dragon pala. 1976 is fire dragon. Ano itong bang lagi mo na yung muon niya? Blue at ulit na naman. Royal blue. Royal blue o white. Kahit ka lang t-shirt. Natitidaghan. Mali ito. Pritahon to. Remember ko sa una, sa mga course multiplier, uniform daghan blue o buang to.